bali, happy 34th birthday, Ma'am Genevieve Tirolco. So yun po ba, Ma'am, meron po ba kayo ideya, Ma'am, kung kayo po nang balance sa President or para sa inyo? May ideya po ba kayo kung paano po bali? Ayun na po. Tama po kayo, Ma'am. Balik po kayo, Ma'am Regine and Sir Jason po. At meron din po silang iniwan na mensahe para sa inyo, Ma'am. Papasahin na din po namin. Ito po yung message. My one and only ate. Hello ate, happy 34th birthday ate. Thank you po sa lahat ng tulong mo po sa aming mag-asawa. Not only for moral support, but also sa financial support. Lalo na nung wala pa kaming trabaho mag-asawa. Thank you for being second parent. Kay Shintot, sobrang nagpapasalamat kami sa iyo dahil lagi po kayong nandyan para alagaan siya. Lalo na alam namin na sobrang laki ng pagkukulang namin kay Shin. Pero di niya yun ramdam dahil andyan kayo ni nanay para sa kanya. Ate, thank you din po for being a good teacher kay Shin. Na kahit alam namin na super busy ka sa dalawang chikiting, eh may time ka pa din para turuan siya. Ika nga, lihay Toto. Ate, salamat sa lahat. Sana po wag ka po magsasawa sa pagtulong at pag-intindi sa amin mag-asawa. At thank you din sa mga advice na talagang nakatulong sa amin. And once again, happy birthday ate. Mahal na mahal ka namin. Alagaan niyo po palaging kalusugan niyo nila nanay at tatay. Miss na miss din namin kayo. Happy birthday ate. Wo ay ni Toto. Love lots, Jason and Rogie. Ayan, palakpakan naman natin si Ma'am. So bali, may request din po sila Sir Jason at Regine, Ma'am. Na maaari po ba daw ang family niyo, Ma'am, magbigay din po ng mensahe para sa inyo? Saan po sila ang nanay po? Mga ibang kapatid po. Ay, bali, may request po sila Ma'am Regine at Sir Jason. Sir, paano daw? Pwede daw magbigay kayo ng mensahe para po kay Ma'am Genevieve din po. Medyo naiya sila, Ma'am and Sir. Bali, ay Ma'am, mayroon po ba kayong gustong sabihin, Ma'am? So bali, pwede din po natin kantahan si Ma'am Genevieve po ng happy birthday para mas sumaya naman din po tayo. Yung kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sa'yo, Ma'am, wish na lang po bago natin mag-blow ang candle. Sa'yo, ang palakpakan natin ulit si Ma'am Genevieve. So, balik, picture taking lang din po, Ma'am, para habang meron din po. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. I don't pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody
you first. And for you, girl,